Ayan o, yung mga palay na ano, inabot ng tubig, yan binabangka, inaano, tapos dinadala dito. Ayan, may tatalon na bata. Ha? Sadi ka ba nga? Lagi nga nito. Sadi ato. Tau, sticker to. Tabakaot ma maglululo po ka saan. Tau. Sige na. Ah, not pa. Ayan, tabakaot ma man rin kisong sadi. Ay. Hindi mo kataman sa cellphone. Dahil to kadakot ka ako. Bana! Tantangin raw! Oh! Ay, palabuhan. Sabi ko. Hindi pa binabalik sa dati. Ito mga puno kataukan ka ko, ha? Kaya, laraw mo, no? Palan. Kaso ko naka... Ito, ang pulo. Ito, intro. Ito. Intro. Ayan po, magpapahilot na tayo ng kamay. Tapos dito sa katawan ko para makatulong na tayo dito sa dun sa Team Paway. Hello! Yo! Shout out! Yan. Na dito nakakatulong. Nakabusan sila dun sa posting. May puting ata yung puting. Para makatulong na. Masakit kasi di ko naman igagalaw-galaw doon. Binuwat ko nga ng balde, di pa kaya. Hello! Amoy! Oo. Ayun, wala yung manghihilot. Pinunta namin doon sa bahay. Wala. Pumunta raw ng Erica. Nandun daw sa Erica. Mamaya pang gabi uuwi. Ayun, tingnan na lang natin yung tubig dito sa Bacolod kung makakalusot na doon sa Pantang Bato. Mariano! Yung magsasakoy. Naupo. Pop dol! Sila ano, Tarzan boy, nag-aani. Isinasakay yung mga palay na inaani dun sa bangka kasi inabot na ng tubig. Ayan, may ano na, may biste na kasi isasakoy yung mga bangka na yung gagamitin sa Piña Francia. Ayun. Isasakoy si Inang Piña Francia. Ayun, palay. Ang guyudan. Migpoon. Ang migpoon. Asano po mga pariman daan. Ay dapat pala na libutang. Dapat dibutang. Bisa dia. Ay, malalim pa. Hindi pa talaga sadi. Ay, susad to ah. So para ibagang sabi mong palangya na yun na. Oo. Sa nupad to. Ano ba ito? Grabe, daming mga palay na ano. Kung naalala nyo yung pinto ko dati na ano, pag tumubo yung tubig, di makakatawid ng bato. Yung mga palay, shareball, lunod talaga. Yan. Mga panghuli ng hipon. Yan. Mga panghuli po yan ng hipon.
Ano raw asakoy? Maraw. Og sakoy ni ina. Ayun. Mga palay na ano, mga inabot ng baha. Sayang. Kawawa yung may-ari ng ano, ng palay na inabot. Sayang yung pagod. Kasi yung tubig na yan, matagal yan bumaba. Baka abutin pa ng February yan, yung ganyang tubig. Kasi maya maya yan, uulan na naman. May low pressure na naman pating parating. Dalawang low pressure. Sigurado ng tubig na yan, baka abot dun sa sentro. Ang silipin natin yung dyan sa spillway kung pwede ng daanan. Daming baka. Ito yung mga baka nung pagkatapos ng bagyong Inting, na doon yan sa kabila na yan nakatali. Kinuha nung may-ari, nilagay na dito, pinalangoy nila. Mga naglangoy yan. Oo, pati vlog ko. Hindi pa kaya talaga. Yan o. Hindi pa kaya yung baha. Grabe po. Lakas pati ng agos. May nalunod po kasi dyan dati. Delikado pa. Ano? Lalo na dun sa unahan yan, mas malalim po dun sa unahan. Dun sa may paliko na may kawayan. Kasi mas mababa doon. Ayan o, September 7 yung Sakoy, Piña Francia. Pag Sakoy Kiina, September 7, 2024, 2 PM, Incarnation Celebration. Ayan. Ayun, taon-taon po talaga pag pag ganyan na Piña Francia, laging malakas po yung ulan, tapos lumalaki po yung tubig dito. Iwan ko kung bakit. Siguro para mas malawak yung sinasakuyan sa kanya. Yan o. Kasi yung Piña Francia na yan ay talagang napaka-milagrosa po yan. Malapit na yung okasyon niya. Yung mga bangka nga may mga biste na gagamitin nila sa pagsasakoy. Sa dito nakaroon. Yan magagamitin. Hoy, si! Ano ka? Dosora. Ayan yung mga palay na yan, inabot ng tubig, yan binabangka, inaani, tapos dinadala dito. Dung!
nandito na ako sa bahay. Tindahan. Hindi nakapahilot. Wala yung manghihilot. Papahilot ko na sana to para makatulong na tayo dun sa team. Bokag. Daman si Bongbong. Ayun. Wala, sablay. Hindi nakapahilot. Bongbong.